Kap, dakula ko na dog dyan sa luwasan. Libak-libak ako ni Dumeng. Ako rin yung mga pagsadira niya. Magula yung da. Kung ano gamit niya na ako. Ano ito kung pagkurong Karunong tahan. Pagkurong ka munduan. Napanoon ako sa iya. Kakarunong tahan. Nagkap. Kunin na ako. Dumeng! Dumeng! Oh! Luwas daw dyan! Ano ka ba? Ako napapanoon ako sa'yo. Magkaiba ko si Kap. Napapanood di ano ta ka? Libak-libak mo ko dyan sa luwasan. Iyon na daw ko pero may istorya. Ako mga gamit mo dahil ako nag-intralo yun ako doon nakadig di sa'yo mo. Ay, hindi tadi akong pagkaaram kang budak ko makatuktok kagaro kang sa urago na... Huwag talaga ako tayo. Libak-libak mo ko dyan sa luwasan. Ano man nagliba ako sa imo na di pagkaaram ka? Aba, ako dang gulayon mo kung ano-anong gamit mo rin. Dahil man ako ka nagigibaw. Sigurado ka daw. Ayaw! Kap! O yan, Kap si Duming ako. At anang, ako din ako naglibak dyan. Iyo, aram ko talaga ika, pero din ako nag-istorya dyan sa iba. Natanalim ako na ko dahil ako nagkasagdig ang mga ano mo. Kama na sige ang balag-balag digdi. Kap, ikaw daw kanigapang ko yung kiduming ta. Ano man ang problema kayo ni Kap? Ano man ang duming natin libak-libak mo man si Tot. Ayaw baga Kap. Nakapasubog na si Tot duman sa Ayaw man luwasan. eh. Dakulo ko na daw na istorya Kap. Ako dang mga gamit niya. Ngunyan, magururong kita kang Kap. Anong maray kayo na eh? Ano daw, marikan magururong kita kayo sa barangay dyan. Ano? Ano Kap, yaw? Yaw. Pagururo ng talo ng duming. Ano Duming? Ikaw para libak mo ako, oh. Aw, ano man ta ako pang ipapabarangay nin daw. Dahil man akong pagkaaram ka, dahil man ako naglilibak sa imo dyan na kung ano-ano. Dahil na nga ako nagluluwas digdi sa